Nagkakagulo na guys. Nagkakagulo na. Ayan. Nagkakagulo na. Nagkakagulo na guys. Ayan, sinong gusto ng pakwan oh. Ayan oh. Saging oh. Ayan yung mga gulay natin guys. Ayan. Parang Pinas lang. Nagkakagulo na. Nagkakagulo na. Ayan. Chinese New Year na kasi. Ayan, marami pagkain. Gaya sa Pinas guys. Oh, 5 RM. Saging siya. Ito naman 7 RM. Daming food. Daming isda. Cute. Cute ng design niya. Ayan guys, tapos na yung market dito. Labas pasok na. Ayan. Mainit na, mainit na. Ayan guys, mga biscuit. Wow, mainit na. Mainit na po. Nandito ako sa Sino Tower. Sino Tower. Kakagulo na guys kasi tanghali na. Ayan. Hindi na ako pasok sa mall. Ayan, tanghaling tapat na guys. Lumabas lang ako guys kasi bumili ako ng lechon baboy. Ayan, siyok. Siyok rice. Ayan, a lot of people here. Mainit na po. Ayan. Tatawid na tayo. Uy. Bilisan mo na, uncle. At ako ay gutom na. Gutom lagi si Jim. Buting na lang guys, nakabili na ako ng tawag dito ng rice. Marami na naman na pila. So pag umaga kang makabili, umaga ka rin makauwi. Ayan ang buhay dito. Ayan. Ay, uwi na ako, may pulis na. Uwi na po ako kasi may pulis na. Nagkakagulo na doon. Nagkakagulo na sila. Talaga naman, oo. Maraming sasakyan. Sige na lang. Babu na lang. Ayan guys, babu sa inyong lahat.